sa inyo mga sir, mga ma'ams. At today, mag-i-install tayo ng JVT performance parts. Ito, JVT ply ball, 9 grams lang. Tapos JVT pulley, ayan, at JVT drive face. Itong JVT pulley, ang price ay 850 pesos. Itong JVT drive face naman is 500 pesos. Itong mga ply ball, 300 pesos. And susubukan ko yung 9 grams na bola kasi ang gamit ko dito is 10 grams stock. Kapag nagpalit ka ng magaan na ply ball, medyo lalakas ng konti yung arangkada kasi tataas yung RPM sa pag-change ng gear ng pulley natin. Ayan, open na muna natin. Pulley lang to, wala siyang backplate kasi yung stock lang yung gagamitin kong backplate. Ito. Ayan. Iba yung angle niyan kaysa sa stock. Ito. Tapos yung mga ply ball. Buksan na rin natin. Pwede rin kayong gumamit ng ng dalawang weights, 3x3. Example, tatlong 9 grams, tatlong 8 grams. Or tatlong 9 grams or tatlong 10 grams. Kapag magaan ang ply ball, babagal ng konti yung pag-angat ng belt dito sa taas. Kapag mabigat ang ply ball, mas mabilis na aangat yung belt natin. Kaya mas mabilis siyang pupunta sa high gear. Kapag nasa taas ang belt, dito, high gear yon. Kapag nasa baba, low gear. Naghahanap ako ng konting lakas sa acceleration. Papabagalin natin ng kaunti gamit itong 9 grams. Hindi ko lang alam kung sapat na to. So, magta-try din tayo ng 8 grams. Kailangan muna natin tanggalin itong air intake ng CVT natin. 8mm lahat ng bolts nito. Next, ito namang plastic cover sa ibaba. Next, tatanggalin lang natin itong tatlong screw ng fairings natin sa ibaba. Tapos, so pwede na natin tanggalin itong crankcase cover natin. Meron siyang 13 na 8mm bolts. So, bali 14 kung kasama itong sa manifold ng air intake. So kapag tinatanggal ko itong crankcase, inuuna ko dito. Ayan. Tapos ino-organize ko yung mga bolts kung saan yung inuna kong tinanggal. Ayan, ito yung una. Ito yung pangalawang bolts. Ayan, lalagay ko siya sa tabi ng una. So, ganun yung ginagawa ko sa lahat ng bolts para hindi magkapalit-palit yung mga bolts natin. Ayan, gumagalaw na yung crankcase cover. Ayan, natanggal ko na lahat ng bolts. Pwede na natin siyang hugutin. Tapos, ito na yung pulley natin. Sa pagtanggal naman ng pulley, ginagamit ko yung crankcase bolts na pinakamahaba. Ito siya. Ayan,
pinakamahabang bolts. Ito yung sa gitna ng crankcase natin, ha. So ang ginagawa ko, ayan, kinakalso ko siya dito sa nag-iisang ngipin ng pulley. Tapos kinakalso ko siya sa may crankcase. Ngayon, kuha ka na ng 17mm na socket wrench. Pwede na natin siyang tanggalin. Diba? Effective. Sa paghigpit, kakalsuin din natin gamit itong crankcase bolts natin. Tanggalin na natin itong drive face nut. Tapos ito. Tapos itong drive face. Pati ito yung ganito niya, flower. Natin tanggalin itong belt. Tatanggalin natin itong washer. At tapos hawakan mo sa likod yung pulley para hindi mahulog yung mga ply ball mo. Tapos ito na yung back plate at mga ply ball. Ito, ano to, mga 10 grams ply ball, spec B. So ito na yung JVT pulley. Ayan, lalagyan ko muna ng ply ball. Tapos itong backplate, kapag marumi siya, linisan nyo na lang. Ito kasi ng aking kakalinis lang, ano. Ayan. Tapos tatanggalin natin itong spacer ng pulley natin. Itong stock na pulley, meron siyang oil seal. Ayan. Pero itong JVT pulley, wala na siyang oil seal. Ayan, direkta na siya dito. Install na natin siya. Tapos itong washer. Tapos ito yung drive face natin. Ayan. Tapos i-press natin ng konti itong para pumasok yung belt, para medyo lumuwag yung belt natin dito. Tapos yung washer and nut. Tapos yung pangkalso ulit. Ayan, medyo mahirap siyang higpitan, no? Kasi nawala na yung ngipin dito. Walang ganito yung JVT na pulley. So pwede na natin siyang pigilan gamit itong starter gear natin dito. Yan.
sir, mga mams, tetestingin ko na siya. Ay, ang napansin ko lang is mas mataas na yung RPM niya sa pagpapalit ng gear ng kanyang CVT. Kaya mas malakas na yung arangkada niya. Tapos yung washer nakalagay din. So kapag nakalagay yung washer, mas mataas ng konti yung position ng belt sa torque drive natin. Kaya pag mas mataas yung belt sa torque drive, mas malakas yung alis ng motor mo. And kung nakukulangan pa kayo, pwede nyo pang palitan yung tatlong fly ball nyo ng 8 grams. Pwedeng straight na 8, pwedeng straight na 9, diba? Oh. Oh. Sarap niyang paglaruan. Malakas hangin. Stock lang lahat yung sa bandang torque drive ko. Yung clutch bell, clutch lining, clutch spring, center spring, stock lahat yun. Kahit hindi mo napalitan yun, kung stock lang yung makina mo, kahit hindi ka na magpalit ng spring, mas magaan na fly ball, mas mataas na RPM, syempre mas malakas ang kain sa gas. Itong 9 grams, okay na sa akin. Ngayon lang mga sir, mga mams. Kita-kits sa susunod na vlog. Oh. Pwede siyang off-road, pwede siyang pantubig. Ayan. Pwede siyang pang-sementado. Sarap. Hey.